Ah, Oh, okay. kan ka to challenge. Challenge. Alam mo na natin. Challenge na. Ano? Ano, the premium? Ha? The premium? Wag, the premium. Kasano ata? Unaam lang nun niya tinaka kabil dito. Ay, no, na nakakabil ta. Baka Oo. nagriga, mate. Kasi nakasurat dito, dapat mahulaam. Baka nagriga, mate. Mati kaya mata, kasi kabay mo. Siguro. Therapist daw. Natoy. Game? Natoy, Tagalog no... Tiga na eh. Pwede. Tagalog no Ilocano no English. Pwede. Pwede? Artista? Saan? Gamit? Tao? Saan? Bagay? Saan? Hayop? Pwede. Pwede. Tigre? Oh, hindi. Saan? Hayop? Clue. Oh, bigyan isang katiklo. Ano? Naklo? Sip-sip-sipim atoy. Sip-sip-sipik? Oo. Kaya't mga sip-sip-sipin. Sip-sip-sipik? Oo. Dede? Hindi. No. Sip-sip-sipik? Ngin ko ata, ngin mati nga tao. Saan? Kiba ka partisti bagay? Partisti bagay? Pwede. Pwede? Ay talagda ka may? Baka kuha may? Baka uki may? Saan? Grabe ko. Ay, sip-sipin ko na nga may. Oo, may sip-sip-sipin pa dyan. Naga po sip-sipin nga eh. May kaya pa pa sa ibagam nga kwa. Ang mata ito eh. Put. Sip-sip-sipin. Clue. Tukyang? Saan? Clue. May katwa nga clue na. Mata ito eh. Nanimas. Bildat? Hindi. Madi. Ano? Clue. Oh, alam yung gano'n. Nanimas ating nga mabugbugwan. Hindi ko masabi ng mabugbugwan. Hindi masabi ng mabugbugwan. Tapos may kantirikado. Kanderigado? Si Chiday ba ito? One. Si Chiday ba ito? Tukmem? Hindi. Saan? Dinakdakan? Saan? Na ito eh. Pwede rin. Pwede rin dapat yan. Ang galing ng dinakdakan. Mabaling niya ko atay. Mabit lang iluto atay. Mabit lang iluto. Ano atay? Malala jay... Ba atay? Jay karayan? When? Isaw tukmem. Saan? Dukyang. Saan? Bildat. Saan? Bildat. Tagalog. Gulang datay ah. Oh. Tagalog. Isda. Hindi. Saan? Makikita te partisti ko ate? Partisti bagay? Ha? Makikita? Ha? Medyo. Medyo? Hindi. Susupik? Susupik ha? Susupik? Kasla kasjay? Madimit nga dede. Kasjay? Tanong maanam sila man na. Ganun. Oo, na. Kasjay? Bisukol? Ha? Bisukol? Ano Tagalog? Bawang Ilocano. Ay, Tagalog. Ano nga minti Tagalog na minintipan na yan? Bisukulin. Ay! Ano mo ka? Suso! Suso! Sakta?
Ay, okay, sabang. Sumilip ba yung suswik, susumi gayam. O, di na ba ka?